Pads of Bagets, paano nga ba gawin yung nakita natin video clip o ang tinatawag nilang Vertigo effect gamit ang Final Cut Pro 10? Tara, gawin natin. Dito, meron na ako inihandang video clip na kinuha ko nung nagpunta kami ng Katara Cultural Village. Silipin muna natin. Diyan nakasakay kami sa may tinatawag nilang golf cart. My friend, thank you very much. Thank you. Ngayon, gawin natin siyang reverse clip. Reverse clip natin siya. Ngayon, silipin natin. Paatras na siya ngayon. Katapos natin siyang i-reverse clip, punta tayo sa simula ng video. At punta tayo ng transform. At sa scale all, lagyan natin siya ng keyframe o add a keyframe. Pagkalagay natin ng add a keyframe, drag lang natin papunta sa dulo ng video. At sa scale all, i-zoom lang natin siya o i-drag natin siya papuntang 160% para makuha natin yung vertigo effect niya. Or, ang subject natin, hindi siya gumagalaw. Subukan natin ulit. Ganun lang siya kasimple. At ganun lang siya kadali. So, punta sa simula, punta sa transform, add a keyframe, drag natin yung video papunta sa dulo, tapos scale all, gawin natin 160%. So, ganun lang siya kasimple. Tapos, pwede natin siyang i-color grade o palitan natin yung kulay para magkaroon ng buhay. So, tayo ng saturation. Natin to. Lagyan natin siya ng kulay. Ito tayong exposure. Yes. Ganoon lang siya kadali. Panoorin natin siya ulit. Ganoon lang siya kasimple. Ganoon lang siya kadali. Di ba? So, kuunin ko nga po pala ang pagkakataon ito para magpasalamat sa 4,000 subscriber o naka 4K na po tayo. Wow! So, maraming salamat sa walang sawang panonood o pagpi-play ninyo sa aking mga video. O maraming salamat sa mga naliligaw o madalas na pumupunta sa aking channel. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.
What's up, bagets?